Okay, hello guys, part 2 Rusi Kero Enduro Super Moto Sit Up. So dito nagbabaklas ng sprocket. So papalitan natin yung rim. So papalitan natin yung rim ng 17 in 17 na size na rim, dalawa harap at likod. So sticker saka papa-align ng kan. So inuna ko muna yung sticker lang yan. Ayaw kong pinturahan kasi mahirap din pag tumagal na babakbak. Bali di ko nakunan ng video yung kung paano nila ini-align kasi pila daw yung gagawain nila kaya iniwan ko. So yun, tapos maayos naman, makinis. So ayun, nag-commute tayo para mahirap kasi kapag yung motor mo pa ang laki. So nga lang traffic. So meron na tayong tire, may rim na rin, so may interior sa pang interior. Tapos ang importante sa lahat, saan ba yun? Ito, electrical tape. Sasabihin ko kung saan yan gagamitin, pakita ko. So yung electrical tape gagamitin natin pang takip doon sa spoke sa rim para hindi mabutasan yung interior pag ikakabit o isasalpak. Isa bibi kukuha ka ng rubber, tapos sasukatin mo pa sa gulong. Ito na lang yung electrical tape, pero effective naman siya, promise. So yung rim, tapos dito sa bandang may spoke doon sa pinagkabitan. So tatakpan nyo lang yun ng electrical tape. Nasa inyo, sa akin mga 2 o 3 patong ng tape yun. Ikot full turn. So ito yung tire. So gagawin ko to ng video dun sa unboxing ng shallow tire, swallow tire. So gagawin ko rin ng review kung ano yung, kasi bago pa lang sa akin to ang alam ko lang Michelin, Corsa, Maxxis, tsaka yung iba pa, pero bago lang to sa akin. Tapos sasabihin ko rin kung saan ko siya nabili para ibang video na lang to. So unboxing ng tire. So ganyan yung itsura niya. Tapos dito pala kailangan butasan yung paglalagyan ng pito ng interior kasi natakpan So cutter nyo na lang, tapos gamit ng ballpen tapos sasagad mo yung lawak nya sa lawak ng butas sa rim, tapos para papasok yung pito ng interior. But I'm stuck inside a feeling, a song that never